Good afternoon, everyone. Ay, pag in case magkailangan ni mama ha. Tignan ako sa'yo. Kaya kailangan mo mag, ano, Eh, di kunin na lang muna yun. Gamitin mo muna yun. mixing para, ano. So, this is the A house na, wow, simula na. Ayun ba yung sa engineering? So, ito na yung, ano, pasimula ng A house. Apat na pa yan, ano, taray. Ayan na, A house, taray, oh. Diba? What do you think, mga moms? So, we have Baby Goy, Puloy, and Foreman. Na! Ayan na! Foreman, dyan ako ah. Ano, ayan na! Ay, ginahad ko. Ano, nagatakas? Testing lang, testing. Testing lang. Pwede pa na maiangat. Pwede pa. Taas pa? Para sa ako, taas na siya. Okay, testing lang yan. Oh, gana. A house. Wala po si Ryan. So sorry. Ano yung itsura, pero siguro kung kitaas na tayo na. Ayan po. Oh. Kung matag sukod ya, utso naman tayo mag-sukod ya. Testing yung takot sugat. Matong utso ka, do ka, kuhan. Tukod. Pwede siya. Ito na nakita niya yung Ayan. pattern na ito. Shout out sa inyo, Charmy Cabrera, Rida Pineda. Nato na ko kaya. Ito na gyapon. Oh, nato. Mura siya mabul. Diba? More. Gamay lagi. Masyado mababa. Oo, mababa na. Just video. Oo. Ini kayo na ngayon. Anak ko din na, kaya nga na. Nako na. Dosi mo na ibig, dosi. Ako i-gift na lang. Ito, Gis ang kataas. Utsuro mo na yun? Utsuro mo na. Gift na lang. Hi sa lahat. Ayun na. Ini, mura din siya. Kaya ako na, ini nga pula. So, meron tayong gagawin daw si Brenda na 5, 2, 3, 4, 5 ganyan. Dito sa hilera yan. Los 4, testingan ta. Already. Already. Jocelyn Ferrer, di ko alam eh. Siya na lang po i-PM nyo. Wala talaga akong idea regarding that. Ayun, magsumbak na lang mo. Ayun, ano? Pasumbak na. Patindog. Sumbak na. Ayun, sumbak na. Sumbak na. Makita na pagdagduditso na to. Ayan, Jis yan. Wag yung sang. Hayaan nyo po sila magdesisyon. Manonood lang po tayo, ha? Elnora Pagaran. Sila po. Hindi po kayo ang mag-decide. Huwag po kayo magalit. Mrs. na. Naras na ba? 2 o 3? Hala, para mag-aalas 4 na. Makulimlim kasi eh. Opo, ayan po. Hi Emma, Maribik. Parchay Diloy. Ito yung A-house na gusto niya. Christine Tap, hindi ko rin kasi alam eh. Pasensya na ha. Ayan. Ito yung gagawin ni Brenda na i-house. Parang mga kubo-kubo na kailera dito. Parang triangle ang style. Maayong hapon, Ate Judy, ganda. Tapos ganyan na yung lapad niyan. Ganyan na yung lapad yung flooring niya.
Okay na rin pala kahit nandun yung mga puno mo, yung halaman mo sa likod. Kaya nga, gusto ko sana ipaganon din sa God kasi wag na lang. Kasi mag-aano pa yan, di ba? Sa dulo. Saka sa dulo, sa likod. Oh. Nagaling. Elay, padapat. Elay, padapat. Ayan, Gis yan. Pwede na yun siya. Pindugan, ito napindugan. Isaka naman ako. Opo, wag po kayong ano. Yes, pwede na kayo mag-overnight if you want. Yan, pasok ko lang yung bilay. Oo, ana, ha? Ano lang. Pero dili makadapat sa yuta. Ang atop. Pwede na siya, nga. May final na to. Hindi sila mag-iskusulog. Sakali ulit. Kanawa. Ana. Aka. Ayan na ang ating... Gira ba? Ana. Ganyan. Dapat ang atop. Ano niya kung final na kahoy sa taas. Pwede na yan. Hindi na yan. Wala pa sa printer. Sa gilid man. Kara. Yung tayo dapat baba. Baba. Taas na kayo mo ha, kaya hindi mo kayo. Sige. Kana. Hindi pa. Ana. Andyan si Amang, di ko alam kung nasaan. Baka nagbubungkal. Ayun, nagbubungkal na naman yata. Pura ng ating A-house. Ganyan. Hi, Ruby Jalay. Hello sa lahat. Ray Rex, Daisy Rime, and Gonzales Paran, Miriam Tupas, ayan. Thank you sa mga nagsishare ha. Jomski, hello. Pakishare yung live natin. Pakishare please. Lalo na mga wala pang share badge. This is our day 1. Yan yung mag-issue na nyo. Tapos dito dahil 1, 2, 3, 4. Abot na dito ng 8. 8. Walo gagawin mong ganyan? 8 siya hanggang dyan may test na. So pwede na talaga sila mag-ano pala rito. Pwede na sila mag-overnight. No? Basta. Paton na to eh. So, dito ko ilalagay ninyo I love Hinaguan. Wow. Taray. Mga picture sila. Sa likod ng bahay. Far. Background. Lagyan natin ng waiting shed dyan para sa mga visitor na maliligo dyan. Tapos dito, cottage dito para sa mga maliligo sa ilog. Taray. Dito, for overnight. Yan. Free na muna siya, syempre. Kasi wala pa naman, kaya free. Hindi pa kasi buo. May discount na. May discount nila. May discount. Kasi may discount. Pag lalaki, free po dito matulog ang lalaki. Walang bayad. Alam niyo na. Electric fan po siya. With, bawal ang ilaw. Para madali magapang ng mga bakla. Pag mga ganyang mukha po, double pay po kailangan. Una na kung matulog trabaho. Kung matutulog ka dyan sa isang gabi, kahit ibisoy. Sino ang partner mo? Maghanap? Parang ayaw mo pa talaga kay Scarlett Ayaw mo yung kalabaw kanina ginamit. Yan sila matutulog. 8 po yung isa dito. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Doon banda, ibang project. Ang taray. Yes. Narinig niyo na ha. From Brenda. Fresh from Brenda. Actually, itong peso na ito talaga gusto ko. Dito ako sa bungad. Para medyo malapit sa internet kasi. Sana may B-house din. Ha! Sa ABCD. Ganun na yun. ABCD hanggang lahat na alphabet. Cherry Meneses, hindi natin masasabi, pero di ba malay mo yung mga gusto maligo sa ilog or gusto mag-overnight dito. Magpapalagay din kasi siya ng bonfire, so sa mga gustong, alam mo na, dito sandali, magmuni-muni, ganyan. Yes, may swimming pool din na itatay si Brenda, dun banda, dun sa kinatatayuan niya. Yan, ayun yan, dyan banda, itatayo yung swimming pool. Kasi may court naman na siya. So, yun. Tsaka si Brenda po magdidesisyon yan. Siya po bahala kung anong gusto niya gawin. Anyway, open naman tayo for suggestion. Kaya lang, kung gaya kanina nung nanonood na pinipilit yung gusto niya, wala. Ang CR, magbubungkal na lang po tayo. Charot. May CR doon malapit sa tindahan. So, open din yung stall.
Ito, I1 ba? Oo, ganyan din. Ate Judy, ganyan din yung akin. Gusto ko. Angeline Salvo. Oo, sige lang. Kalmahan lang natin. Naning Rimulya, yung A-house kasi, i-search niyo sa Google yung A-house. Ganun magiging style. So, palalagay niya ng ano, pwede kayo mag-overnight, magre-rent ng overnight dito, 3,000 per head, ganun. 3,000 per head, OA maningil. Basta soon abangan nyo po. Sa ngayon, pinapakita ko lang sa inyo yung process, yung simula. Yan. Alam niya talaga kung ano yung gusto niyang gawin sa lupa niya. And it's really good kasi malapit siya sa ilog. Yan. Dito to sa farm ni Brenda. Yan oh. Yung malay sa te. Isa malaki niyo. Alicia Gualberto, hindi ang ilalagay niya I love hinaguan. Ay, sa luyot, oh. Oh, yun. Yan ang masarap sa puso ng saging. Sarap yan pagkata. Oh, gata, puso ng o kaya labong. Thank you, ayan po. So para ito, dito nakilera yung mga bahay. Tapos dito sa harap, yan yung hinaguang farm. Wala pa naman electric fan dyan, te. Ha? Wala electric fan yan dyan pag gabi. Diyan? Siyempre pag araw, wala namang mag-i-stay dyan ng araw. Hindi, yung mga ano lang. Yung kagaya lang sa kwarto. Hindi kailangan ng ano yun. Yung ceiling. Kagaya kay Charen. Hindi kailangan ng kuryente. Oo, kailangan mo i-wiring. Hila ng mga wire natin dito. Hindi, padagdagan, paano mo na lang kay, ano. Sabi naman niya, pwede, ang habol, ang iaano na lang daw, yung request sa si Palco. Kailangan may poste Transformer. Yung sarili. Oo nga. dito. Papagawa ka ng transformer sa Hindi, 100,000. si Palco mismo ang dapat maggagawa. Hindi naman lubutin. Yes, marami na pong namamasyal, marami na bumibisita dito sa farm. So ayun, magsisimula na yung store ni Mama Sita. And so as may souvenir item store, nandun na rin. So ayun yung souvenir shop namin. Souvenir store namin. Yun, oh. Diba? Search nyo po sa Google A-House. Makikita nyo yung style. Yung isang hilera na nakaganon doon sa hilera. Tapos maglalagay din ng bonfire and swimming pool, ganon. Para na sa ganon may mga activities silang pwedeng gawin. May available din na baraha, tsaka mahjong. Maglalagay din kami ng mga manok dito, baka mainip kayo. Siyempre may manok din kung gusto may magsabong. Yes, dito si Bibi Goy. Hi Bibi Goy! Follow nyo si Bibi Goy sa kanyang FB page siya. Ayan. Yan na yung lulubugan. Ilan pa ah? Apat lang? Sa bigat namin ni Gwen, lulubog na agad yan. Ito, alak ito, hindi lulubog yan. Oh, Paa. Paa yung bato. Bato ba ilalagay? Parang lagay. Parang katulad dito, tapos yung simin. Sana madala ko kayo sa Pangasinan para kayo na lang gumawa ng ganyan kulindo. Tama naman po, ikukusun ko sa... Mga isang taon kaya itong gagawin. Hoy, okay naman yung isang taon. Mas malaki itong lupa ni Brenda sa akin. Mga ilang kaya? Ha? Ilang kaya matapos yung sa estimate mo, mga 3 buwan? Hindi naman. 2 buwan. 1 buwan lang, kaya-kaya niyo yun. Punta namin. Ano? Di ba? Oo. Wala namang sagot naman sa iyo ang pamasay. Alam mo, okay kayo dito kasi baka walang makatuwang si Brenda. Dito na lang pala kayo. Search niyo po yung A-House. Naning Rimulya, ayaw ng pag-usapan. Kung naka... Kasi may bayaw naman kasi Batangas, hindi naman kasi Ah. ay, ang panggang nga eh. Kung ano na po yung napanood ninyo sa kanya, yun na po yun. Ayoko na magpaulit-ulit. Pasensya na po, ha? Ayoko na magpaulit-ulit. Makita pa sa kalabo, ayan na ito.
Huwag na po tayo magpaulit-ulit. Kung hindi nyo naintindihan, ulitin nyo na lang po, panoorin nyo na lang ulit. Basta ako, ito na yung topic ko. Hindi yung ganyan. So, ito na yung ano natin. Parang nagkapalit tayo ng tsinelas, hindi ba? Ano? Iba nga yung tsinelas ko. Pisti. Sa'yo bilang kahapon na yung singilas ah. Ang laki tayo sa utot. Ay, hindi. Ito yung akin. Ayun nga eh. Nagkabaliktaran tayo. Ang isa maliit, ang isa malaki. Ah. Oo. Ayan, ang ganda niyan. Oh, hanggang dun. Sa nagpapausok kay Tito. Sel sa Lirasan. Hi. Siyam? 8 lang. 8, okay din 8. Laki 8 mo. Ilan ba kayo dito? Lucky 8 will do. Catherine Villacarta. Gusto niya na gawing siyam. So kung 8, Paul, kung 8, i-distansya siya, kuan, ayaw yun meter. Dapat ka ng, At least 2 tao. At least 2 tao. kung 1 natin dire, hindi po kung 8. Para sa ito, bigyan pang sagad ito nga 8. So, 2 kg ba? Oo. 2. Ayun oo. Yun tayo sa dulo, may blue. Okay. Ha? 2, 3, 4. Anong 9? Wala ah. Wala sa 9. Ayun si Roderick po. Nagbibideo na siya. Ayan. Ang dami niya. Ang dami niya ng project na naman na ano. Lucky 9 sugal yun. Itong hilera na to. Melchor Castillo, ano na yan? Okay naman na yan, nasira lang yung board niya. Hanggang doon sa dulo. Ayan. So alam niyo na, kaya pag pumunta kayo rito, pwede kayong magbakasyon, pwede kayong may rent lang sa per kubo. So overnight, ganun. A-house po, Ellen Dangautan. Yan. Search mo yung A-house. Yun ang gagawin dito sa hilera na to hanggang doon. Yan. Joshua. Karen May Maymay. Yan. Soon Guafa. O, ayan na. And this is the real spinach. The saluyot. Ang spinach sa luyot? Spinach is saluyot. Ha? Talaga? Oh, and then the white spinach is this one. Nakakahiya. Damot ito, wild spinach to, kinakain ko. Siya. O, lalaga, akala ko sa luyot lang siya. Yan pala yung So, yan yung kinakain ni Papay. Yan. Okay. Water spinach is kangkong. Water spinach is kangkong. Ay, bato na. Tama. Meron tayong water spinach. Meron tayong wild spinach. And meron din tayo. Ang mismong spinach. Original spinach. Meron doon nun, ayan naman mga coconuts. Ganito lang spacing. So, it's good for Oo nga no, ba't hindi mo ba gawing 10? Para brain damage. Lakit eh. Para isang doon sa letter B na kwarto. Sa R. Sa E, di ba? Ilan ba ang brain damage? 10 nga. B-R-E-N-D-A-M-A-G. Oh. Anong letter ka? Letter B. Room B, Oo, A1, A1, A2, ganon. Kailangan ko Hindi, bungalo lang siya. Pang couple. Hanggang hanggang 2 person. Sundan nga natin siya. Sana hindi mawala yung signal ko.
Kasi siya mismo nagsusukat. Oh. 9 lang talaga. Hanggang 9 lang. Diba? Ang laki na ng Christmas tree. Pine tree. Sana all. Maganda sana yung pag-picture dito, no? Brand dami yung itsura, no? Diba? Oo. Depende, hindi pa po natin malalaman kung magkano ang rent. So may mga estimated pa siya. Ay, so. Pila. Ma'am Saori, happy birthday! Dahil nanonood si Ma'am Saori. I'm sorry, happy birthday. Baka bilang. Konsehal. Roderick. Ma'am Saori, andito ba nanonood? Uy, birthday niya. Uy, sinaulo ka. Happy birthday, sorry. Ate Rich, anong pangalan niya? Saori. Cecil? Cecil. Anong pangalan niya? Hindi mo ito sa bayan. Basta ate, sorry. Sorry kasi sa anak niya. Siya talaga Cecil na. Sis. Anong pangalan mo? Basta Cecil, Susie. Lovely Rodrigo. Ayan. Pinakyaw mo ulit na our favorite mais. Pinakyaw na niya. Sweet corn. No. Pila nakabuk niya? 50? 100? 100 lang? Oh. Ha? 200? O ako 150? Hindi pa masasabi kung magkano per head hanggat hindi pa... Lima, no? Lima, 150, no? Hanggat Sure ba? hindi... Kaya sure dyan ko ng mga bata, manguha mo gini. Para nasa ganun din sila Foreman, may na merienda na. Our favorite na is... Na Abans? Hindi man ito merienda. No. Ito na lang daw yung letter B. Tapos dito, rent damage. Parang gulo naman. Ang gulo ng blockings. Capsule room. Oo, ang ganda rin ng capsule room, no? Nakapag-try ako nun sa Cebu. Yung hood mo niya? Ha? Yung gano'n lang siya. O, tapos isang tao lang talaga. Oo. Siyempre gusto rin ni Brenda comfortable yung pupunta rito, yung mag-i-stay, di ba? Dapat may pangalan kada. Alam niyo po ba kung ilan na kami? Basta pag pumunta kayo dito, huwag niyo kakalimutan bumisita sa store namin kasi meron kaming souvenir items. So, akin yung souvenir kay Mama Sita yung grocery, ha? Stocks nyo, napkin, shampoo, sabong, huwag na kayo magbaon. Pwede rin kayo magpaluto rito. 10 pala. Ano ka na naman dyan? Tag nyo ito, child work. Chururut, emirate, barurut. Hindi ko naman pinasasaylo. Child abuse, ano ito? Labor. Ay, basa. Child labor ka dyan, mag-video ka? Pwede couple yun, ma'am. Yes, couple, kupal, pwede. Sa ganyan trabaho ko dati, di mo ako nasumbong. Noon. Noon, di ba? Eh ngayon kasi iba na yung mga tao. Yung trabaho ko dati, binababa namin sa bundok, oh. Ma'am Charita Reggiano, PM lang po. Anong package? Grupo? Pwede naman. Basta kailangan mas maaga yung early booking. Help yung mga kids natin. Reservation, ganun. It's volunteer po. So, it's my God. Diba ito ng kabataan ngayon tumutulong na ito? Diba si Kuya, oh. Diba? Siya nagbibenta ng mais at ng... Correct. Mais! Mais at nga rin na. Bilaki. Oh, diba? Para makatulong sa pamilya. Ganyan yung mga bata ngayon. Yung braso. Bayo. Pero ginakbra siya. Grupo at saka maramihan. Maganda. Gusto nyo mag-team building dito? Pwede naman. Bentong. Malay mo, magpagawa kami ng ano. Ito mga tent dito, eh. Oo nga. Doon sa bandang court. Bugat? Sis, ang nang maganda tayo. Sino po? Mabulang singot. Brand Junior Creation. Sige, punta po kayo dito. Bilang ko na mais, ganoon ng tamang pagkain. Ay, lagi.
Ayaw lagi mag-agit siya. Kaya nga akong kuan. Bagong tamuron. Huwag na ba? Na yung mga kuan ha. Mga tumban ha. Ano ninin? Una na mo ka. Kaya natin ta. Last na to no. Hindi po, ayaw po niyo ng ganyan. Sige na, last naman tayo, sige na. Na, bala mo, iya, pero si Brenda kung pila kakahoy yung ito. Dali na. Pastin kay. Dili mo siya pila kakahoy na. Dali na, Tin. Dako bitaw atong harton. Dati, Terence ka, isa, Terence. Kanilagom. Dako bitaw tin. Na. Terence, sige na, Terence. Last na lang. Mayroon mo kaong mais sa after. Nausa man eh. Always yung kuya. Kabalo. Diyan mo sa sumbag si madam. Anmulit. Hi Lilibet Kabalo na Marian Martel. So ayan. Napakaganda niyan, kalalabasan niyan pag nagkataon. Pag nakita natin yung finished product. Kaya ngayon pa lang, save nyo na, click nyo yung, sa aking page, click nyo yung favorites para na sa ganun lagi po kayo ma-update sa ating mga gagawin dito sa Pasay Hinaguan Farm. Para mauna kayo sa mga latest chika. Well, hindi naman lahat chinichika ko. Alam nyo naman yan. Ayan. KM, mais. Nimi Barbacena. Tapos mula maligo kanina sa ilog. Sabi ko, tulitin ko na yung ilog. Bakit namang susunod na araw puro ulan? Good morning, watching from Oman. Thank you, Maribel Villalobos. Hello. From Bugo. Correct, Rosary Daan. Undershell JG. Sige po. Kalamin sa mais. No problem, Ma'am Jess. Nyaneng Babaram. The Hinaguan Farm is always welcome and open for all of you. Luyan, Pulje. Ano sa Pulje? Pulje! Pulje! Ginit kalamohay from Bacolod. Nga naman! Haladman ko, huy. Sigaw ka ng sigaw na naman. Ha? Mabas ka na naman. Loy? Hindi, tinitinda po. Ano man? Naurot na imong mais, asa man nasa ako enjoy mahal. Thank you. Ang ganda dyan, di maano, correct. Hindi po, naglalako. Aba, wonderful day, Ma'am, watching here at CDO. Soon makapabook din dyan overnight. Sure, Ma'am Leia Kanya. Galing, Madam, sa Manila. Sama na siya. Hindi po, Nol Fakal. Hindi ko alam. Hindi ko pa po alam. Rosal Sardani, papuntang Palawan. Mag-aeroplano ka papunta rito sa CDO. From CDO Airport, pwede ka na mag-taxi diretso rito. Ganyan si Nina tumawag sa mga anak niya talaga. Para kala mo lagi sila mag-aaway-aaway. Wow. Papakita ko sa inyo yung base na ginagawa nila. Ano. Junabel Nadela, hello. Yes, Bonita Balbutina. Wala tayong entrance pero may exit fee. Okay lang. Ayun, naglalagay na sila ng base sa ilalim pang suporta.
Di naman ano ng tubig yan? Ng tubig? Yan nga ako sabi ka Binday. Baka isang tikang lang, yun ang maabutan. Oh, kasi kaninin, ano ba? Kanin umiyak ko anak. Relate po ako sa pagtawag sa mga anak. Agnes Puentes. Si Nina, nagsigaw. Ah, mana! Tet Adjate, kasi nagtatanim na yung yung tita ni Brenda. So, sila nag-aasikaso ng mga tanim. Alam ka naman, agawan pa namin si tita. Sa ginagawa niya dito sa farm, di ba? Dili mo ito magalino. Ayan. So, as you can see, yan na yung base ng ating A-house na gagawin. So, bukas pakaabangan nyo po yan. Sharon Ibasque, hello! Wala man lang tayo pa star oil. Hindi nyo man lang ako nilambingan kahit 100 stars lang. Mga moms. Palambing ko. Ay, ando pa rin kaibigan kong oso. Puntahan ko siya. Kasi natutulog siya. Hi! Saan yung ano? Ha? Ay, ako? Sige, magbubuk na ako pa Manila. Pinapalis na po ako ni Batingting. Hindi raw ako bagay dito sa farm. Pinapaalis niya po ako. Sabi niya, wag na daw ako dito magpunta. Ang arte! Tignan niyo kasi nakita ko. Ang ganda, diba? Ay. Oh, diba? Umihilig siya. Ito yung mga tanim ni ni tita. Ayan yung mga sili. Oh, diba? So, mag-harvest na lang na mag-harvest kung gusto namin ng sili. Ang dami na niya, kung totoo siya. Yes, malamig. Evangeline Repalda. Ganyan niya si Gwen. Natutulog na siya. Huwag niyo munang huwag niyo munang skip yung mga ads, mga moms. Minsan ko lang kayo makasama ng matagal. Gusto ko lang iwan tong camera dito para mas matitigan niyo maigi yung ginagawang bahay, yung A-house ni Brenda. ayoko siyang pagtripa na natutulog kasi ayoko rin na pinagtitripan ako pag ginigising ako pag tulog. Diba? Ang laki niyan. Don, mais, kamu sa mais. Kain mo na kayo eh. Thank you. For not skipping the ads. Ito pala yung anak ni Nina yan. Boyfriend ko na yan. Para malihis natin siya ng landas. Hindi siya maging kagaya namin. So jojowain ko na lang siya. Di ba babe? I miss you. Uy! Kaon. Baby Koy Vlog! Hello, kaon. Kaon No. Kaysa mag-asawa ka kaagad. Nina, ma! Maagad. Hala, nang harvest agad si Nina Licious. Si Wonder Nina po. Yeah. Thank you for not skipping the ads. Thank you so much mga moms. Malaking tulong po yan sa akin. Thank you. Ay! Na! Ala! Ang disuso. Kasi, na.
Na. Ay, babe. Hindi, ano yun po yun? Binibiro ko lang anak ni Nina. Kasi sabi nila Bex daw. Sabi ko hindi yan magiging Bex. Kaya lang, kapag napalapit sa amin, baka lalo maging Bex. Hindi ba naman ako sa so skip ang ads. Thank you, Rizal Sardane. I love you. I love you. Thank you. Hindi na ako naman ako din. Ba? Maricel Rizare, okay naman na daw yan. Kanina? Kapay tulog? Ay? Bakit mo tinapon? Yung bad boy. Awan na bad boy. Ano dia? Pinahurot, labay. Naputula na. Di ka na raw nag-ano? Pururot? Nagpupururot? Nagtataiba? Noong nakaraan daw. Hindi nga ako nagtatay noon. Sakit lang dito. Sinisikmura. Yung tiyan niya masakit. Alak pa more. Cory Espino, pakihanap po yung A-House sa Google. Yun po yung gagawin dito. Watching from Pangasinan. Hi sa mga kababayan ko dyan sa Pangasinan. Kina Joyce, hello. Shout out sa inyo. Oh, narapan! Na-iPad? Ah. Yan. Samahan nyo akong panoorin yung paggawa ng unang, ay! Sorry. Sorry, nung unang style ng A-House ni Brenda. Oras ni Ratat. I thank you, Rizal Sardane. Yan. Oh, doon may ilalagay. See? Love you too. Shoutout Ma'am si Jig. Kamusta? Jennifer Saliesa, okay lang po. Masira kasi yung stand ko. Pan. Pagawag kang pato na ko nga. Gawas. Baghap na mo. Nalagot kayo kay Brenda yung mga pato nyo. Saan na naman nagpunta? Ano makagalit na lang, kasi ano man lang. Siragin lang mga buri. Thank you, Rosal. Erwin Bayotas, Masantos si Merienda, Ma'am Sheila. Ano yan? Tinapay at saka saging. Foreman, sa tingin nyo po mga ilang buwan, abutin ba tayo ng taon? Taon ba tayo magsasama-sama ulit? 2 taon kontrata ko dito. Nga, pinilit. Pinilit na mag 2 years. Ayun nyo na pong mawalay talaga kay kay Brenda. Pag may kontrata ko, tatapusin ko na to. Ikaw na nga sumagot, Foreman. Ano ba? Hindi na ako makita. Hindi nga makita kung may antipara, basahin mo. Di po nag-work din si Ryan. Ayun na, walang problema naman. Bakit daw wala? Ayaw na niya magtrabaho, di marami na siyang pira. No. So alam nyo na. So lalong hindi ako pasok. Kasi mayaman na siya. Hindi naman ako mayaman. Ibig sabihin ba? Siyempre, hindi na kami magkakausap kasi busy na siya. Lagi na siya mag-party-party. May farm naman dyan ng kuwan eh. Hi, Mary G. Mangilit. Si Ryan, may farm naman eh. Dagat. May tinatanong yung mga viewers. Magiging social climber na rin ba si Foreman? Kailangan mag-duster muna siya. Ay, mag-duster ko umaga. Rimbin siya po na rin. Upo na dito na. Ang ko naman pala yan. Ami Lawis, natuwa kayo na. Mary Jane Flores, hello. Kasi amang mo. Karang upo. Kasi pinakabubong niya yung ano din, no? Yung parang ito.
Ang lamig yan sa loob. Alam, pero walang bintana. Suwan lang. Pero yung amin, sabi ko, ayun nga, yan nga, pwesto ko yan ha. Dito? Yan, yung una. Sabi ko kay Brenda, dyan ako ha. Sabi ba nagdi-decide kayo agad? Hindi. Para at least alam mo na dyan yung gusto ko pwesto. Kasi malapit lang sa ano. Takbuhan. Ay, hindi, tsaka, Oh. alam mo yun, medyo mahina yung pandinig ko, so kung sisigaw pa, at least mabilis ka maririnig. So yan. Yun yung unang ginagawa. Kaya dapat Foreman yan yung pulido kasi yan yung una. Diba? May Dilig, hi, kamusta? Uy, huwag kayo mahiya kahit mag 50-50 lang kayo na star, okay na yun. Asa pa, paano ka po natuto mag-makeup? Ano 2006 nag-work na ako sa mga comedy bar, sa mga event. So, unti-unti natututunan ko yung pag-makeup. So, hindi naman agad-agad. Para saan ang A-house, Ma'am Shi? Dito sa farm niya. Para pang may darating na mga turista, gusto mag-overnight, may pag-i-stayan. So, pwede kayo mag-rent dito ng overnight, 2 days, 3, bahala kayo. Nag-abroad ka ba, Ma'am Shi? Hindi, never. Minsan lang ako lumabas ng Pilipinas. Nawala pa yung mama ko. First yun Thailand. Wala pa ako isang araw sa Thailand. Tapos yun, na-heart attack si mama. Okay, change topic na tayo. Balik tayo sa A-house. So yun nga, yung A-house, ginagawa niya to, kung sakali may mga turista, or may mga bisita siya, so meron siya pwede mapag-stayan sa mga bisita niya, or sa mga turista, who's willing to stay here overnight. Shout out from Nasipit. Ayan, si Mimi Cubio Baltasar. Hi. Dapat may pool. Resty Dalmino, yes. Meron po yun. Alam niyo naman si Brenda mahilig sa water. Meron tayong swimming pool. Tapos magkakaroon din siya ng bonfire dito. Pwede kayong mag-tent if you have your own tent. Hindi ako dito titira, Joshua. Siguro sabihin na lang natin na ang hinaguan, ang Cagayan de Oro, ang grupo ng Social Climber Squad. Ito kaya ako nandito is nagpapa-heal lang din naman ako nung nangyari sa akin. Uy. Halakay. Ikaw na kayo, may mesti ako. Yun lang. Marizel Rizare, lagi rin na window ang e-house para bukas yung harap tsaka likod so no need for window. Ano lang siya, tela. Kung may gusto kayong gawing chururut-chururutan, pwede naman kayo mag-request ng darker curtain. May papakita ko sa inyo. Ayan, kising na po siya. Pwede mo naman gayong bali. Hi! Taray, ang ganda! Literal Atoy Balo. Iya Ramos. Oh, wow. Ganda mo dyan. Ah? Oh. Thank you, Joyce. Ganyan si Gwen. Saan ka napunta, Myanmar? Karen, May. Ewan ko niya, pupuntahan daw siya. Hazel Lagasca, hello, kamusta day? Christine Jimmy, hindi rin siya papasok. Ewan ko. Oh, gising na si Jonathan. Shoutout naman po watching from Zamboanga City, kay Shevalyn Benaobra, hello. Shirley Kokon Yamamoto, konnichiwa! Oo nga, ibukas ang pyesa ng yung sayang. Mimi Baltasar, naku, ang dami na namin dito. Para sila nakasilip. Inataksi ko yung maaga naging isang bakuna na siya. Okay lang, miss you. I miss you too. Ingat kayo dyan lagi. Ano yung labahan? Labahan na nakailan, may panghakutan. Shout out from Malay-Balay Bukid na si Ethel de Diyos. Okay lang, Ate Hazel. I'm really trying to be okay.
Lourdes Cooper is also watching right now. Joshua, within this month or at least sana itong bago matapos yung buwan, ma-open na yung store and yung souvenir shop. I'm still talking with my my suppliers. Hey! Laziness. Oo naman, Ethel de Diyos. Unless, pauwi na ako ninyo o pauwi na ako na may-ari ng bahay, di ba? Hindi. In love, oo, pero I don't know. Ang gulo eh. Ano, Hazel Lagasca, maangan, syunga-syungahan, kunyari hindi alam. What kind of souvenir, ma'am, yung bag po? Hindi, ano namin, kuto namin, ganyan. Dry skin mula sa kalyo, ganyan. Anong gusto niyo souvenir? Urine, stool, kaya stool test, ganyan. Ma'am, siya lang sa kuha ng kutsilyo. Okay. Ay, yawa. Siyempre, meron tayong keychain, ref magnet, t-shirt. Ayan ha, mamaya maraming nagtatanong tapos wala namang bibili. Hindi nyo susuportahan yung ano ko. Sana why ka na mo. Uwi pa din naman ako doon kasi I have my family there. I have my doon. I have my family. I have my what I call this. May bahay ako doon. Andun si mama. So, uwi pa rin naman ako doon. Hindi natin masasabi kung hanggang saan o hanggang kailan tayo. So, yun lang. Basta marami akong i-ready ng mga souvenir items, no, na pwede ninyo mabili dito sa Hinaguan Farm. And hopefully, marami rin maka-visit dito. Ganun. Thank you, Hazel. Thank you sa Team Bungisnis. I love you. Joshua, if you're really watching me, kaya lang sa bagay, baka ngayon ka lang nanonood sa akin, yung brother ko nandun, yung half-brother ko, and yung mga anak-anakan ko na nagbabantay kay mama nandun din sa bahay. Nililinis nila, nagbabantay sila ron. So, yun. Hi, Vicky Vaisa. Pahingi ng bato. Hazel Lagas. Anong ibig mo sabihin? Anong pahingi ng bato? What do you mean by it? Is that a joke or may gusto kang tumbukin doon sa sinabi mo? Ano ba? Kasi medyo off. Hindi ka binayagan? With signature of Madam Bre. Okay po, kahit may kiss mark niya. Okay. Kasi medyo off yung joke na pahingi ng bato. Kasi baka ma-open up na naman yan. So, hindi dahil iniiwas ako, it's nakakairita pakinggan. Alam mo yun. Yun lang. Psst. Mga away ka na naman. Pag gusto mo bumalik sa Manila, benta mo. Ayoko ibenta. Sige po, punta lang po kayo dito. Teresa Duran, hello. Ano yung bahay ni I'm watching here from Barangay? Opo. Yes, Leticia Naval. From Tacloban City. Ayan na. Inilalagay na yung ano. Inilalagay na yung inilalagay na yung ano.
Yung Mais. pinaka-bracket ng ano, flooring. Hazel, ano ba yung tungkol sa bato? Ano bang issue mo sa bato? Paulit-ulit ka naman, Ate Hazel. Ano bang gusto mong i-open up? I swear, pikon ako sa issue na yan. Huwag niyong dalhin dito yan sa akin. Believe me, nairita ako. Sana pag ganyan, kung meron kayong gustong sabihin, diretsahin nyo, hindi yung magpapahapyo pa kayo. Nakakairita, believe me. Ano nga ba to? Paulit-ulit kayo, Linrail. Ano yung ina-up ninyo? Eh di maghanap kayo ng bato rito. Bahala kayo kahit anong uning klase ng bato yung hanapin nyo. Gusto nyo maghanap dito ng bato, bahala kayo. Kahit anong bato pa yung gusto nyo bato. Bahala kayo. Kayo maghanap ng bato rito.